excited na yan sa ating garden. Tara, tingnan nyo ang aking ginawa. Yan yung nabasag na baso namin. Ginawa ko siyang maliit na babaran ng halaman. Tingnan natin kung paano ko ginawa. Nabasag yan kasi ng anak ko. Kaya instead na itatapon ko siya, gagawin ko ngayon siyang vase sa tulong ng semento. Para hindi siya boring, gagawa din ako ng lagayan niya, yung nakadikit na siya mismo, at sasama kong lagyan ng mga maliliit na baso para meron din siyang mga kasama dyan. Actually, yung mga maliliit na baso na yan ay walang butas po yan sa ibaba. Para sa ganun ay puro tubig lang lalagay ko, at ang mga plants nilalagay ko dyan ay yung pwedeng mabukay siya sa tubig. Napakadali lang gawin, para ka lamang naglalaro. Okay, secured na. Hintayin na lang natin siyang matuyo. Yan na po, yan yung outcome nung aking ginawa. Nilagay ko yung mga plants na yan after 1 day para siguradong tuyong-tuyo na po yung semento natin. Thank you for watching! Thank you also to my twin sister, Claribel Malongat, for sending me this video. Make sure to check my playlist, Learn to Read, Pagbasa Marungko Approach, Tutorial Vlogs, Pachambang Ulam, Garden Decor Ideas, My Adventures, and free no copyright background music.